Foodie Bee. Today, kakain po tayo ng chicken barbecue. Pipino, bell pepper, Tsaka meron po tayong suka. suka. Siyempre rice. Kain na po tayo Kain mga po tayo ka-Foodie Foodie Bee. Gutom ako. Sarap. Ang ka-Foodie Bee, tingnan nyo naman. Oh my God, ang laki. Siyempre gusto ko yung puwet. Press tayo. Ayos pa. Alam niyo guys, naka-enhanced community quarantine na po tayo ngayon. Opo. Buong Luzon na po. Tsaka, ingat-ingat din po tayo. Please, mga ka-Foodie Bee, mga kababayan po natin, huwag pong matigas ang ulo. Basta mag-stay home na lang po kayo, mag-behave po tayo. Sundin na lang po natin kung yung mga ano dapat gawin. Kaya kami, mga ka-Foodie Bee, dito lang kami sa bahay. Tsaka may curfew na tayo, di ba? Umpisa ng 8 p.m. hanggang 5 a.m. Kaya sa mga kababayan dyan, huwag muna po tayo sa nagsisilabas kasi po para hindi na kumalat yung virus. Tsaka hindi lang yun. Naka-public transportation, suspended na din po tayo. Wala na yung mga jeepney, tsaka yung tricycle. Bawal na yung mga pasaero, ganun. Opo, bawal na. Kung saan ako dito, Marami na po nag-checkpoint ngayon dito sa sa amin. Oo. Sa Pampanga. Kaya mga ka-Foodie Bee, huwag na po kayo lumabas. Sa bahay na lang po tayo, huwag po matigas ang ulo, please, para di na lang kumalat yung virus. Sa tulad kanina, galing po kami ng guwagwa. Wala na po talaga, pinagbabawal na po talaga yung mga jeep, tsaka tricycle. Meron man kanina kaso, hanggang 12 noon na lang daw po sila na kukuha ng mga pasero, gano'n. Gano'n talaga. Diba nakakatakot, diba? Kaya kami mga ka-Foodie Bee, binili na namin lahat nung kailangan namin bilhin. Tulad ng pagkain namin. Oh. Ang sarap. Yung luto. Hindi. Salamat po sa nagluto nito. Napakasarap. Kay Kuya King. King Pasha, napakasarap nung inuto mo. May lahi po kami masasarap na luto, guys. Dahil yung mga Kapampangan. Ako hapap ako eh. Hindi mo na ako Kapampangan, hapap ako. Hapbad, hapap. Hapap na ano? Hap na lalaki, hap na babae. O. Diba guys?
Pipino. Kapag kumakain kami, kailangan mayroon pipino. Ba't ang ganda mo ngayon? Sa aking makeup artist, salamat po. Don Richard Gutierrez. Ayan po. Wow, malaman. Nagpa-makeup lang ako. Ikaw na. Social. Tinry ko lang kung ano siya. Kasi Makeup sabi, oo, sabi niya kasi ano siya. Tsaka sa aking kulay na buhok. Yan. Ang kulay yan. Kung gusto niyo magkaganito kulay, maligo kayo sa amin, guys. Naligo ako yan, guys. Tignan niyo yung buhok ko. Ganyan na yung kulay niya. Nagulat nga ako yan. Pwedeng makiligo. Sarap, no? Meron po tayong cook, guys. Sa ating kababayan sa nasa ibang bansa. Ingat po kayo. Ingat po kayo dyan. Napakasarap na luto ni Kuya King. Gutom ka lang. Ha? Gutom ka lang. Hindi. Sarap. Ano yan? Tingnan nyo ah. Maubos na namin to, guys. Yung kanina naman. Kahapon naubos namin. Kahapon naubos namin yung ano namin. Pagkain. So, di ka na nagtitinda? Hindi na kasi wala ng pasok. Anong gagawin mo na lang? Mukbang. Ay, alam mo ba, may nag-request na pagkain. Ano na naman? Ano, simula ngayon, yung mga kakainin natin, puro request ng mga nanonood sa atin. Oh my God. Meron ng ano yung request nila? Abangan nila. Abangan nyo po yung ano namin. Yung kakainin. Kasi meron nag-request, guys. Lahat ng simula bukas yung kakainin natin, puro request ng mga nanonood sa atin. Maganda yan. Maganda yan. Kasi ang ganda mo ngayon. Kasi ang ganda ko ngayon. Ako na-stress ako sa COVID virus na yun. Huwag ka masyado may stress. Baka tumanda kayong itsura mo. Alam mo, di ako nakakatulog dyan dahil sa kakaisip ko na COVID-19 na yan. Ay,
Huwag mong isipin. Hindi ka naman iniisip ng COVID na yan. Kaya huwag mong isipin. Hindi nga, na-stress nga ako. Simula nung naglabas ng si President Duterte, no? Dataranta ako. Alam mo, ayan gusto kong presidente, si Duterte. Ikaw, sino ka? Si Gloria? Siya din. Sino? Si Kuya Duterte yung gusto ko. Kababayan natin siguro na makapagalaro eh. Oo. Kapit-bahay lang natin. Kapitbahay namin po si dating president si Gloria Arroyo. Diyan lang po sa kabilang. Mm-mm. Hanggang kailan ba yung ano? Yung ano? Yung enhanced community quarantine? Huh? Sabi hanggang April 12 yata. Sabi nila. No. Mm-mm. Tiis-tiis muna tayo mga kababayan. Mga kababayan. Magtiis Malalampasan muna, din oo, natin. malalampasan natin ang pagsubok. Pagsubok lang. Pagsubok lang po yan. Si Lord lang may alam kung kailan ano yan.